Ito pa rin tayo sa Subic Bay. Yan yung sign na Subic Bay. Sa inyo ang itsura ng dagat na Subic. O, diba? Ganda. Kanina nandito yung mga tao, ang dami naglalakad. Kasi masarap ang pa-picture dito. Sarap mag-video, ganyan. Kita nyo yun, yung kulay puti doon sa dulo. Subic Bay International Airport yan. Yan, oh. Diba? Ang ganda. Hey explorers! Welcome back to my channel. So this is the part 2 of my Clark versus Subic po. Pumasok na po tayo ng tunnel. Dalawa. Dati isa lang siya yung nasa kaliwa. Gawa natin ng kanan. Oh. Oh. Yan, ang ganda oh. Instead of flying to distant destinations, meron akong mai-recommend sa inyo na road trip na pwede sa family, sa friends nyo, or sa loved ones. So, ito yung papuntahan namin na Subic, Zambales. Ito yung perfect destination nyo pagka gusto nyo magbakasyon or mag-road trip. So, ito yung mga best places na pwede nyo puntahan sa Subic. Inflatable Island, Ocean Adventure, Subic Safari, Subic Bay, Treetop Adventure, Subic Boardwalk, Lighthouse Marina Resort, so maganda yung itsura niyan, El Caballo Falls, Tabi Rec, Subic Bay Yacht Club, at marami pa pong iba. So tara, samahan nyo ako, tignan natin yung pwede natin mapuntahan dito sa Subic. Nandito na kami sa Subic, tapos mamaya makikita nyo na madadaanan namin or mapupuntahan namin yung ilan sa mga nabanggit ko kanina na pwede nyo puntahan dito sa Subic. Subic Bay Gateway Park. Napupunta na rin kami dati dito sa Subic, mga ilang beses na rin yata yun. Pero yung mga times na yun, syempre hindi pa ako nag-vlog, so mga pictures lang ang mga kinukuha ko nun. Dito kami ulit para tignan namin kung ganun pa rin itsura ng Subic. Ayan, may Jollibee sa gilid, may aristocrat na mga restaurants, may mga restaurants din dito na pwedeng kainan. Ayan, nakikita nyo, may Harbor Point, yan ang mall nila dito, parang maganda yung mall nila dito, malaking tignan. Kami to the Villas Moon Bay Marina Leisure Resort. Medyo malamig ngayon. Yan, ito yung resort ng Marina. Ito kami sa Lighthouse Resort. Stroll lang. Ito yung hotel ng Lighthouse. Mamaya pasok tayo sa loob. Nakikita nyo itsura ng Lighthouse. Ayan yung hotel ulit ng Lighthouse. Yan, doon sa gitna, doon sa dulo. Nakikita nyo, doon yung lighthouse mismo. Mamaya, I'll show you around. Ayan, ito na yung lighthouse na sinasabi ko sa inyo kanina. So, tapos ayan, may swimming pool. Nalakad kami, papuntang dagat. Yan na, dito na ako sa may dagat. Ganda ng mga bundok tsaka ng dagat, no? Ano to? Alon. May alon. Ayan. Ayan yung lighthouse. Ayan. At sa inyo, ang itsura ng dagat na Subic. O, diba? Ganda. Kanina nandito yung mga tao, ang dami naglalakad. Kasi masarap ang pa-picture dito.
Sarap mag-video, ganyan. Kita nyo yun, no? Yung kulay puti doon sa dulo. Subic Bay International Airport yan. Yan, oh. Diba? Ang ganda. I wonder kung anong island yan. Comment naman kayo kung alam niyo kung anong island yan, ha. Napakita ko lang sa inyo yung ganda ng dagat. Yung mga nakikita nyo na yan, yan mga resort yan. Ito pa rin tayo sa Subic Bay. Yan yung sign na Subic Bay. Yan, kapunta tayo dun sa mga, ano ba tawag dun? Hellships Memorial. Yan. Ang mga pangalan nila dito. Yan. Itong mga to, ito yung mga hands ng senators. Now, the hands that freed the nation. Enrile, Cañada, Estrada, Salonga, Quino, Siga, Laurel, Mercado, Pimentel, Sugisat, Luceda, at Gingona Jr. Ito, Philippine flag. Yan. Medyo mataas siya kaya nahirapan ako. Naka-half mast siya kasi former president Noynoy Aquino. Kasi diba namatay nga siya. Yan. Subic Bay Metropolitan Authority. Pakita ko ulit. Pag pala dito sa lugar na to is Inang Laya Monument. Yan. Yan lang. Yan yung blinag ko kanina. Videoan ko. Yan. Cut ko lang. Kita niyo yung building na yan, parang kamukha niya yung Clark Museum and 40th year sa Clark. Freeport Exchange. Subic Bay Yacht. Sa right side, yung Subic Bay Yacht Club. If I'm not mistaken, yung may-ari niyang Subic Bay Yacht Club na yan is yung boyfriend ngayon ni Angelica Panganiban. Kasi parang nakita ko pinost to ni Angelica Panganiban dati yung Subic Bay Yacht Club. Paalis na po kami ng Subic. Bali, pakaliwa kami, pabalik. Yun dyan, sa pakanan. Yan yung papunta dito. May papuntang Subic Safari sa Ocean Adventure. Ayan, babalik na kami.
sa gilid, wala kami makita. Yeah. Dati nang dumaan kami dito, dami dyan, naglabasan sila. Ngayon wala kami makita. Labo. Ayun, wala kaming nakitang mga unggoy sa ngayon. Dati marami kami nakita dyan. Ayan, papasok na naman kami sa tunnel. Ito, this way naman is pabalik na doon sa Manila. Punta ng Manila. Nung kanina, di ba, papasok tayo doon sa Subic. Ayan, maya-maya, nandun na kami sa toll gate. Ayan, may nakalagay na Gapan, Olongapo Road. Mga ka-explorer, hello! Shout out portion na po tayo. Shoutout kay Kapalanga Vlog na nanonood from Carmen, Davao del Norte. Salamat sa full support, madam. At shoutout din kay Ray 30 Music Vlog. Salamat din sa full support. Shoutout din kay Small and Zyrus. Thank you! Ano po, tapos na po ang vlog ko. Tapos na po yung Clark and Suzuki. See you sa next vlog ko. Thank you po. Bye-bye!